attention mo sa aking anak? Talagang mommies know best. Ang nanay ko, alam, siguro naramdaman niya ang intention. Kasi wala rin ako nung time na yun, nasa loob ako ng bahay. And I didn't, ngayon ko lang nakita yung mga interviews niya and wow. Tamang nanay. In fairness talaga sa nanay ko, never niyang siniraan si Luis sa akin. Never niyang sinabi yung parang wag siya. Ang sabi lang niya, kilalanin mo siya bago ka mahulog. Alamin mo kung anong intention niya. Dahil nung nasa loob ka ng bahay, nauna yung sabi sa TV bago okay. Nakinig ka ba? Para sa mga batang nanonood at nagmamatsak sa ating pag-uusap, nakinig ka ba sa nanay? Hindi. Kasi gano'n ang mga bata, hindi ba, Dr. La? Pag umiibig talaga, hindi nakikinig. Dininay ka ni Luis. I mean, diretsahang tanong. Sinabi niya na paano naman kami mag-i-split, eh, hindi naman kami naging mag-on. Reaksyon? Tinext lang sa akin because ano, wala ako din dito nung inamin niya. Okay. Na, nung sinabi niya na hindi. Masakit kasi alam mong naging kayo and ako nung inamin ko, nagpakatotoo lang ako dahil I think na I reached the point na ayoko nang isipin yung sasabihin ng tao. Kumbaga parang gusto ko na lang protektahan yung nararamdaman ko. At sabihin ng totoo. At sabihin ng totoo talaga na hindi na i-deny na minahal ko tong taong to and kung tapos na, edi tapos na. Galit ka sa kanya? Hindi ako galit. Yung totoo. Nagtatampo ka ba? Galit ka ba sa kanya? I mean, Roxy, tanggapin natin, hindi madali itatwa, i-deny ng isang lalaki. Di ba, Bea? I mean, it's hard. It's very difficult. Mahirap na parang to get over it, but I know that I need to, and ayoko nang magalit sa kanya dahil kung ano man yung naging decision niya sa kanya naman yun eh. Buo pa ba ang respeto mo kay Luis Alandi? Is that an unfair question? No. Okay, go ahead. He lost my trust, and yun lang yun. I trusted him, and I respect him for who he is, but I don't see him as anything more than what I saw him before. Na dati talagang wow. Naniniwala ka ba na may third party involved? Ayokong paniwalaan. In denial ako nung una. Ayaw mong paniwalaan, pero ngayon naniniwala ka ba? Alam ko na. Alam mo na na? Na, kasi sinabi niya sa akin nung time na yon na it's not, na hindi ako ang dahilan. Sabi niya, it's me, it's him. Meron, yung sabi niya, it's not me, it's not you, it's me. Meron siyang mga confusion na nararamdaman and siguro, hindi niya masabi ng diretso, pero now that, you know, time has passed and I understand mo. Na siguro yun nga yun. Yun na may third party. Nabawasan ba ang iyong pagtitiwala? Nabawasan ba yung respeto sa mga lalaki in general? Pagkatapos ni Rico, ni Marty, ni Luis, ano ba ang iyong pananaw sa mga kalalakihan ngayon? Siguro, I leave it at my past, pero I carry with me yung experience na yun na kailangan talagang kilalanin muna ng mabuti ang isang tao bago ka magbuhos at bago ka magtiwala. Okay. Alam mo,